Binisita muna namin ang Our Lady of the Blessed Sacrament Parish sa tahimik na bayan ng Mapandan, Pangasinan. Praise to you, Lord Jesus Christ. Binisita namin ang mga pare at religious na mga sakramentino na dating naka-assign sa amin. Binyag rin dito ng apo ng isa sa mga kasama ko. Dito na nanirahan ang kanyang anak na nakapangasawa ng isang Pangasinense. Siyempre, may lafang afterwards. Wara po. Adi, anong bot sabihon ka natin, Dale? Uy, sus ko, tulo, Ate Helen. Kung magawi ka ng Pangasinan, hindi pwedeng mawala sa bucket list mo ang pagbibigay pugay sa ating mahal na ina. Tara sa tahanan ni Apo Bucket, ang Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Sinasabing isang magsasaka ang nagkaroon ng pangitain sa mahal na birhen na tila tinatawag siya nito. Ninais ng mahal na birhen na magpagawa ng kapilya sa kanyang karangalan sa kasalukuyang kinatatayuan nitong simbahan. Mula noon, tinawag siyang ang Birhen na Mananawag na kilala ngayon bilang Birhen ng Manawag. Tahanan nito ng milagrosang imahe ng Birhen Maria na kung tawagin sa norte ay Apo Bucket o kung sa Ingles ay Venerable Matriarch. Nagawa rin ito ng canonical coronation noong April 21, 1926. Ang simbahan naman ay idiniklarang minor basilica noong February 17, 2015. Pagpasok mo pa lang, ramdam mo na agad ang sacredness ng itinuturing na pilgrimage site sa North Central Luzon. I admit, maiiyak na ako sa sobrang tuwa, lalo na nung nilapitan ko na mismo ang imahe ng Birhen. I offered my personal prayers at prayers na rin para sa inyo. Sabay sabing, balbayag ya salamat, Apo Bucket. After attending na mass at Manawag at makapag-dinner, dinala kami ni Father Nelson at Brother Ray sa isang private resort para mag-unwind at solo namin ang gabi. And as we finally end this Rabas and Bakasyon and Pilgrimage, mag-alay tayo ng prayers sa National Shrine of Divine Mercy sa Marilao, Bulacan. Thank you, Lord, for this fruitful and safe travel. Parang panahon lang ang buhay. Minsan maaraw, minsan maulan. Minsan papagurin ka nito, pero hahanapan ka naman ng pagkakataon para makapagpahinga at ipagpatuloy ang laban. Kaya ang motto natin sa programang ito, gumala ka habang humihinga ka pa.